Ako nagjo-joke, ayun, no? Mailing ka dyan. Taas ko. Tinaas ko. Naka-live na ako. Mga lalab, good morning everyone. Ayan, mag-biscuit. Tay channel, big love, shout out. Lalab Tay channel, thank you so much, my friend. Kulot. Road to Go Vlog, lalab, mega love, shout out, thumbs up po. And Road to Go, good morning, Madam Ara, mega love, shout out. Ara and Elos Vlog, Madam, mega love, shout out. Ayan, mega love, shout out din host from Road to Go Vlog. Magkape-kape muna mga lalabs, magkape, Madam Ara, magkape. Magkape tayo, magkape. Sikulot. Sana maging okay naman ngayon yung live ko. Ilang araw nang wala pang isang oras na mamamatay. Ayan, kiss, keep it simple, survival, mega love, shout out, Ara, with matching smile. Good morning, lalab, good morning, mega love, shout out. Let's go, from kiss, keep simple, survival. Lalab, kiss. Good morning, magkape muna, lalab. Let's drink coffee. How are you, my friend? Kiss. Ibang lahi si Kiss. Ayan, good morning, madam. Si Kulot. Elinsky, it's Monday morning. Roster are awake. It's ulan, oh no. But here, there's no rain, lalabs. It's sunny day. Kiss, I like raining.
That's rain. It's good to sleep whole day. Ano, kiss? No need to wake up. Ay! Ara, you like everything? Upcoming LS Patamsak. Ayan. Upcoming LS Patamsak mga lalab. RN LS Vlogs. Ika'y mahal pa rin. Si Kulot. Sergio Mardi, mega love shout out po. Good morning, sis. Ayan, good morning po, Sergio Mardi. Ngayon okay pa yung internet. Inshallah, mamaya okay pa rin. Ayan, Jumardi, nagbaba po ng bahay. Malala, magkape muna kayo dyan, magbiskwit. Ayan, magkanin. Kain tayo, ayan. Oh. Yes, if there's a rain, no gossip outside. From RN Elos Vlog. Sausaw natin yung biskwit sa kape, oh. Mga lalab, patamsak po ako sa nakapin RN Elos Vlog and upcoming LS mga lalabs. Tamsakan po natin, tamsakan. Ayan, 5 million mega love shout out. Team Lugaw. Bakit ang cellphone ni mama? Bakit nag-hang to? Inom tayo ng kape mga lalabs. Oh. Iglatas pala to. Mainit pa. Sarap. Ayan, magkape muna mga lalabs. Ayan, patamsak po ako nakapin mga lalabs. Nakapin po. May upcoming LS po ang nakapin. ML. Ayan. Glove shout out, Sergio Marde. Good morning po. May premier ka, Sergio Marde? Team Lugaw, Team Lugaw. Mag-email na lang ako, sis. Mag-email ka na lang, Sergio Marde. Lovely host. L3 lalab, mega love, shout out L3, it's Wana. Wow. Hello everyone from L3. Ayan, sa L3 po nagbaba ng bahay. Workout video from L3. Mga lapatamsak po nakapin mga lalas, nakapin. Ayan, upcoming LS from RN Elos Vlog.
Hello everyone from L3. Ayan, tamsakan po natin yung nakapin mga lalab. Udah lah. Patamsak po nakapin mga lalab sa upcoming LS. Yan nakapin po. Nubot man yung cellphone man. Ito na charge. Ayan, Madam Ara po nagbaba ng ng paa. 15% low battery.
Ito na naman dito sa iya din yung mamalimutan. Dragon Gaming, Mega Love, shout out. Ay, Diyos ko, kapyan ko. Ayan, Chitolin tutorial, Mega Love, shout out Chitolin, host. Yes po, Chitolin, patamsak naman pa ako sa nakapin mga lalabs. Nakapin po, Chitolin, lalab, Mega Love, shout out. Dragon Gaming, Mega Love, shout lalabs. Inom tayo ng kape. May isa pa palang biscuit dito. Saira Vlog, Mega Love, shout out, Saira. Ganun na maray. From Chitolin na tutorial. And patamsak pa ako nakapin mga lalabs. Ayan, Chitolin tutorial, nagbaba ng bahay, Chitolin. Sir Brochito! Sir Brochito, Tagalog, Papuri Song. Sir Brochito pala to. Sir Brochito, Mega Love, shout out. Host, madyan ako. Sige na. Punta ka na dito. Ay, Panginoon.
Baby, you don't know me. Cheers ko muna nga saglit to at namamatay. Ayan, bro to channel mga lalabin natin mga lalas. Patamsak po sa nakapin. Wala ganong tao ah. Pamilya Galasaw, Migalab, shout out. Pamilya Galasaw. Ayan, lalab, Pamilya Galasaw, Migalab, shout out. Ayan, tamsak lalab. Salamat sa patamsak. Min channel mo to Pamilya Galasaw. Ayan, Pamilya Galasaw, meron ka na pong jacket, madam? Inumin na natin yung kape at malamig na. Nani Selva Ula Amiga, Ailenski, ayan. Nani Selva Migalab, shout out. Thank you so much, lalabs. Hello everyone, nice to meet you everyone. Hug from Lisungson. Mercy everything, blessing to everyone from Mercy everything. Mercy lalab, Migalab, shout out. Pamilya Galas ko patamsak host. Lisungson 10. May premier ka lalab, ayan. Yan, pamilya, tamsak na lalabs. Lisungson, you have 10 lalabs? Just give me that 10 lalabs. I have also 10. 5 million Migalab, shout out your welcome host. From Mercy. Yan, patamsakan natin yung may premier mga lalab. Patamsakan. Hera Migalab, shout out Hera.
Hera Migalab, shout at patamsak naman, host. Eating sushi. Naka-off comment ka, lalabs. Hindi man comment. Tamsak lang and watch. Eating sushi, ayan. Naka-off comment. Bakit naka-off yung comment mo? Pang kids ba to? Kaya pala yung ano kasi may kasama kang bata. Inop ni Lolo yung comment. Yan, lalas, ang gaganda naman ng mga anak mo. Sarap ng sushi. Nani Selva, thank you so much, lalab, Nani. Patamsak pa ako nakapin, mga lalabs. Ayan, may premiere yun nakapin. 2 p.m. May premiere po ang nakapin, mga lalab, nakapin. Heradan from Family Galasco. Ayan, Nani Selva, Miguelab, shout out, lalabs. See you next time, host and everyone from Mercy Everything. Okay, lalab, Mercy Everything. Thank you so much and God bless. Ayan, Family Galasaw. Dikit ko to sa'yo, lalab, ha, family. Let's go. Done short. Ayan, Family Galasaw, lalabs. Hera Dan short video, lalab. Salamat, lalabs. Hera. America. Ha? Bakit titigbasin? Labi na yan po.
Mamaya. Mga lalab, patamsak pa ako sa nakapin, mga lalabs. Ayan, pangatlong tamsak ito sa'yo, lalabs. Ayan ako yan, si Bicula ng Oragon. Lalab, salamat. Dan na po kayo nakapin, mga lalabs, nakapin. Ayan, Madam Ara and Elos Vlog. Lablabin natin, mga lalabs. Ay, buwang laglag. Walay tao, ang bot. Ayan, Digit Kalimbang all sa nakapin. From Ara and Elos Vlog. Lalabhera, pasuklian na lang si Madam Ara po. Dan na po sa'yo, lalabs. Ano ba to?
Ayan, Hera, nasa bahay mo ako, Hera, ha? Ayan. Hera, eating sushi with my kids. Dikit ko to sa ilalaba, panurin ko muna yung ads. Yan, lalab. Lojil Mutita CH. Sana all. Kasampagita Vlog, Miguel Love, shoutout lalabs. Ayan, Kasampagita, bigyan kita ng jacket lalabs. Ayan po, may jacket kaya tingnan ko kung nakadikit yung main channel ko sa'yo, ha. Ayan, meron ka na pong jacket, Kasampagita lalabs. Yun. Sherlian, pwede yung lalab, Miguel Love, shout out, harang host. Lalab, salamat sa iyong paharang. Ayan, Kasampagita lalabs. Ito ko sa bahay mo. Ay, baby pala yung bahay mo, 152. Kasampagita, main channel mo to lalabs. Sobrang baby pa yung bahay mo. Out mo na ako, mana. Sige po, Madam Ara. Ingat po, God bless. Ingat po, Madam Ara, palagi. Ayan.
Ayan, Kasampagita, bibi pa yung bahay mo, 152. Oh, sis, thanks. Baby pa pala. Ipin kita. Bigyan kita ng 5 Kasampagita. Nandito ka pa ba, lalabs? Kasampagita? Poem Collector, hi po. Mega love shout out, Poem. Hi po, lalab, mega love shout out, Poem. Ayan po, bigyan kita ng jacket, lalabs. Poem Collector, mega love shout out. Ayan, may jacket ka na po, lalabs. Kumusta po ikaw? Okay lang ako, lalabs. Salamat. Okay lang si host. Nasaan kayo now? Lalab, nasa Pinas ako ngayon. Still watching. Salamat po. Bigyan kita ng 5 ha. Salamat po sa jacket from Poem Collector. Lalab, nasa Pinas ako ngayon. Nasa Bicol. Salamat po sa jacket. Ayan. Sa Bicol ako, lalabs. Taga Bicol. Bam, bam. Ayan, Kasampagita, unang dikit sa'yo ha. Yung main channel ko, nakadikit na rin yun sa'yo. I see. Poem, thank you so much, lalabs. Ganda ng bahay ni Kasampagita. Ayan. 32 lalabs. Lalab. I'm 32. 32.
Na-starstruck lang kasi ako sa kagandahan nyo po. 32. Grabe naman 40. 32 po, 32. Ayan, Madam Kasampagita, dikit ko sa ilalabs. Ikaw ba, Lalab Poem? Ilang taon ka na? Salamat sa ano po. Haha, na mali lang ng pindot po. Salamat. Ayan. Salamat sa jacket, sis. Ah, 41 ka na, Lalabs. Poem collector. Nasaan ka ba, Lalabs? Nasa ibang bansa ka? Nasa abroad ka, Poem? Bam, bam. Ayan, ano, Sampagita? Lalabs. Bigyan pa kita ng 4 Kasampagita, ha? Nag-work ka, Lalab Poem? Thank you, sis. Napanood ko na video mo. Nasa Bicol ka na. O, Lalabs. Dati kasi akong nag-abroad. Nung umuwi ako nung June. Nung June lang. Kunin ko lang isang mobile, Lalab, ha? Dikitin kita ng 4 pa. Naka-charge kasi. Hindi man nag-charge tong buwang na to. Wala po pasok now. Ay, today sure off. Day off mo, Lalab. Enjoy your day off. Kaya pala ex ka pala. Sang bansa ikaw galing? UAE, Lalabs. United Arab Emirates. 8 years ako doon. Ayan, Kasampagita, Lalabs. Sa bahay mo ako, ha? Babalik tayo soon, Lalabs. Sa abroad. Hi, Sisi. Good to be here. Lalab Michaelson, mega love shout out. Mauro Sergio Armeg shout out. Thank you so much. Michaelson Joseph, ika pala ganyan kutis mo, ha. Ganun ba yun, Lalabs? Pag nag-abroad ba, maganda kutis? Ayan. Lalabs, ano? Kasampagita, oh. Yan, 3 pa. Moderator, Michaelson, Lalab, mega love shout out. Opo, ganun po yun. Iba kasi, Lalabs, yung ano doon. Iba kasi yung climate doon. Kahit mainit sa United Arab, Lalabs, sobrang init. Pero kahit mainit sa United Arab Emirates, hindi doon, Lalab, nakakaitim. Mamumula ka lang. Nice to meet you anyway. Ayan, thank you so much, Poem. Yun kasi ang kagandahan doon, Lalabs. Dito naman sa Pinas, ayan, Lalabs, ano, pinapanood ko ulit yung video mo. Kasampagita. Galing ako yung Eden pero sa Dubai, sa Dera po. O, Lalabs, nakapunta na ako doon. Anong ano ka doon? Hindi ka na babalik? Balik ako next year, Lalabs. 9 months ka lang? Bakit 9 months lang? 2016?
Di mo kayang magtagal? Ninya na Kulangga, Miguel Love, shout out lalabs. Ayan, Cutie Ginger, Miguel Love, shout out. Miguel Love, shout out thumbs up dan, si It's Karki yan. Ayaw ko doon na mainit. Bakit lalab? Sa labas ka ba nag-work? Pag di naman sa labas, di naman mainit. Babalik ako soon. Next year, lalab, next year. Opo, Pel, di security ako sa airport. Lalab, malaki yung yung sahod ng security, security din ako lalabs doon. Ang company ko doon is United, USG. Kulay lang uniform namin, pero hindi ako sa Dubai. Kasi ang sahod sa Dubai ay mababa. Mas malaki ang sahod ng Abu Dhabi. Ano yung agency mo? Transguard ako. Transguard. Malaki din naman yung Transguard Magandang company yan. Kaso lang Dubai, mababa ang sahod pag sa Dubai kasi. Pwede ka naman magpalipat Oo po, malaki nga daw sahod sa Abu Dhabi. Yes, sa Abu Dhabi kasi may doon, may PSBD. May PSBD. Iba kasi yung sa sa Dubai. Medyo mababa ang offer. Mga 1.8 lang ata doon sa Dubai. 1.8 dirham. Sa kasi Abu Dhabi yung doon. 2,000 yung mo, start. Bakit ka di pumasa sa PSBD? Madali lang meron naman Siguro bumagsak ka kaya ka napunta ng Dubai. Kasi gano'n yun pag unang salang mo ang magbabayad ng exam mo, yung company, 160 ka nalalab ka sa pagita. Pero kapag nag-failed ka sa una, pangalawa, ikaw na magbabayad. Pag nag-failed ka ulit, tapon ka sa Dubai. Di ka siguro nagbabasa ng lala. Di ba meron naman meron naman reviewer. Meron naman reviewer lalas. Hindi mo kaya sa Dubai? DPS lang kinaya ng utak ko. Sa DPS daw mabilis lang. I-charge ko lang 'tong mga lalab sa Ako lalab, nag-get yours ako lalabs. Ano ko dyan 7 years ako sa company ko. Projectionist, Miguel Love, shout out, Amsak. Sila nag-resign ako nung May. Lalabs. Kasi ayaw kong ma-assign sa Madam Love Channel, Miguel Love, shout out po, ayaw kong ma-assign sa Abu Dhabi. Gusto ko sa Alain lang. Kamuy ako ng Pinas na lalabs. Kailangan mo nang pahinga. Busy pa ako sa work. Ayan, busy Madam Love Channel. Winner talaga mga OFW. Lalaw yan si Madam Love Channel. Ano yan? OFW yan. Bakit ayaw mo sa Abu Dhabi? Kasi Madam, nandun yung ko. Lalab, salin. Ayaw ko siyang iwan.
Ayan, Kasampagita Dan from Projectionist. I-assign ako sa hotel. Sabi nung manager, oh, what do you want, Aileen? You want to go Abu Dhabi or resign? Better sir, resign. I will give you my resignation letter. Resign. Dan po. Kasi malayo. Sabi yung company namin, tinawagan ako, no, ano ko no, may magandang, you have a nice record. Why you want to resign? Init man ay init. Yung puso ko kasi hindi ko na mapigilan. Matagal ako doon lala, 8 years. Kaya umuwi muna ako ngayon, resign for the love. Excuse me. Yun nga, Madam Love Channel. Babalik ako soon. Ano lang ako, madam, mag-visit visa. Apply na lang ako uli. Madali naman mag-apply doon, mga marami akong kaibigan. Madaling makapasok. Madaming backup. Kung di ko yun ginawa, Madam Love Channel, di sana di pa ako buntis. Tatandang dalaga. Projectionist Migalab, shout out. Ayan, Kasampagita, dan si, Projectionist Lalab. Pabalikan na lang Lalab si tayo. Ibang nagagawa ng pag-ibig. Mga Madam Love Channel. Ano daw, lintik na pag-ibig. Ba yun, nag-iikot na naman. Aileen Sweet Vlogger, tamsak. Lalab, salamat sa patamsak. Migalab, shout out. Aileen Sweet Vlogger, lalabs. Papayo, Migalab, shout out po, Papayo. Kumusta ka na, Papayo?
Medyo okay lang po, ma'am. Ayan, God bless, Papayo. Ayan, 4 million Miguel Love, shout out. Medyo okay lang. Ayan. Ayan, 5 million Miguel Love, shout out. Si Kulot. Ayan, 6 million in the house, Miguel Love, shout out. Mga lalab, palablab po ako sa nakapin, mga lalab. Ayan, Love Channel. Sa kanyang first class Dorian shirt trending. Tadan. Ayan, Dorian pa mo, Love Channel. Nasa work ka, Madam Love Channel? Madam Love Channel, alam mo ba nung November 8, hindi ko nakita ang gender. Kasi niya, tinago ng paa niya. Ayaw niyang pakita. Wala, hindi nakita, madam. Kasi siya, suhi. Nung time na nagpa-ultrasound ako, yung ulo niya nasa taas, malapit dito sa dede ko. Tapos yung paa siyang ganun eh. Dito yung ulo niya, tapos yung paa niya naka-cross, naka-ganon. So ngayon, sabi nung doktor, sige, tumagilid ka. Sige, gumalaw ka. Ayaw eh. Ayaw niyang pakita. Nung lumabas tuloy ako pagkatapos nung ultrasound, para akong nalulungkot. Naiiyak ako kasi na-excite ako eh. Tapos, hindi niya pinakita. Hindi ko pinaayos. Sabi kasi, wag daw pahilot. Hindi ako nagpapahilot. Gagalaw pa naman daw yan, madam eh. Kasi 6 months pa lang naman. 6, 7, 3 months pa. Lagi ko lang siyang pinapa ng baby song. Dito sa baba ng aking pusod. Para sundan niya yung music. Pag pinapaano ko ng music, ayun, magalaw siya. Bumababa siya kasi nararamdaman ko eh. Pag doktor, okay lang kahit walang hilot. O sabi niya, wag daw pahilot. Titingnan ko ulit ngayong December 8. Pa-check up ako ulit. Kung nag-iba yung posisyon ng anak ko. Kaya hindi ko tuloy nalaman yung niya, kung babae ba siya o lalaki. Pero maliit lang yung ko. Kailan balik mo si Sabor, enjoy your vacation? Next year pa, lalads. Next year pa. Mga June. Tips and technique on how YouTube money. Ayan. Works from 2002. From Cutie Ginger.
Matagal-tagal pa ano Kasampagita. Timlugang. Pag pinapailod daw kasi madam nadudurog yung ano. Ano ba yung inunan? I love vlog, thumbs love hearing. Ayan. I love lalab love shout out I love. Ayan, good morning all from I love vlog. Lalab, thank you I love. Thank you. Lisongson, mega love shout out. sorry. 6 months pa lang ba? Opo, madam, 6 months. Good morning, madam, from Reynan Mumin. Good Paris, bawiin mo yung mga time na wala ka sa Pinas. Oh, lalas. Reynan Mumin, mega love shout out. Munin, ayan. Rian pala, Rian. Rian Mumin. Hi, my YouTube, please support me. My old friend from Rian Mumin. $7.98 lalabs, Rian. Please connect on the pin, mga lalabs on the pin. Rian, connect on the pin love channel, malalabs. She also loves streaming. Eben Lisungson, Ninyo Nakulanga. Connect to everybody, Rian, so that you will get more banana. Rian Mumin, ayan, nagbaba ng bahay. Connect to love channel, lalabs, on the pin. Ayan, mega love shout out. Rian Mumin. Ayan, nagbaba ng bahay. Rian Mumin. Connect to love channel, lalab, Rian. Hello, how are you? Good morning from Cooking with Sapia. Ayan. Cooking, lalab, mega love shout out, Cooking. New Hope, mega love shout out, New Hope TV. Ayan. Ayan, Cooking with Sapia po, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Lablabin natin. Ayan, 5 million mega love shout out. Ayan, tips and technique on how YouTube money work 2022. Nakalimbang mag-iwala ng bakas ng masuklian, Cooking with Sapia. Ayan.
Rian, I am watching your video, Rian. Rian, you have a scary video. What is this? You don't have other video, Rian? Oh my God, how can to watch this one? Rian, Miguel, shout out. You have a scary video. How come like this? I'm scared with like this kind of video. Scary lalab, you have one scary video. Rian. Rian Mumen. Rian, please connect to Love Channel, Alabs. Rian, I will connect this one to you, lalabs, ha, Rian. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out. Still watching sis, walang bitawan. Ayan, lalab, salamat ka sa pagita, lalabs. And palablab naman ako nakapin mga lalab, Love Channel. Live streaming yan, lalab, si Madam Love Channel. Ayan, nasa abroad yan siya. In the house, Miguel Love, shout out. And bakit naman kasi tayo nag-loading na naman? Ayan, New Hope TV. Baba ng bahay, New Hope. Love natin New Hope, mga lalab, nagbaba ng kanyang bahay. Hello, host. Good morning from New Hope TV. SSC TV, Miguel Love, shout out, SSC. Rian, I will connect this one to you, lalab, Rian, ha? But you have a scary video, I don't know what. You are now, Rian. Ilan? Lahat, 1 minute. Oh my God, scary video. Ayan, BG lang sa ilang po, Madam Love Channel. Salamat po sa pa-BG. Magdikit ko na sinang lahat. Ayan.
Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. Number. Ha? Yan, 7030-7842. Ayan, New Hope. Nagbaba ng bahay, New Hope. Naglo-loading na, oy. Saan yung cellphone mo? Hello? Okay na. Oh. Ayan, Winsub WSBB plus hindi nalalagas, legit safe. Crap from Cutie Ginger or Ed Skarky. Maybe you don't know me. Skarky, mga lala. Ang laki ng bahay ni Ed Skarky. 6 million, Mega Love. Kathleen Bale. Kathleen Lalab, may jacket ka na. Ayan. Swerte Joyce Lalab, Mega Love. Shout out, Kathleen. Barkada Hunters Lalabs. Nakadikit ba yung main channel mo sa akin, Lalabs? Sabihan kita ng 5. Dikit mo yung main mo, Lalabs. Barkada Hunters or Kathleen. Love channel, madam. Main pala pa ako nakapin, mga Lalabs. Diamond Mid. Mega Love shout out, Diamond. Blood and fish are cats only. Diamond Lalab, thank you. I will give you moderator, Diamond, ha? Diamond, you have no moderator. Ba mo yung link mo, Lalabs, ng matamsakan. Sergio Hop, good morning, Brazil. Mga lalab, padikit naman ako kay host. Ayan, 5 million Mega Love shout at patamsak na din. Brazil. Ayan, you have no moderator. Sergio Hop. Love, how are you? I am looking for a text. $6:50 p.m. Central from Rodi Raheta. Ayan, 6 million in the house. Mega Love shout out. Swerte Joyce, Lalab, iba mo yung link mo, Lalab. Paano maano yung ano mo? Tamsak na milk trick, Lalab.
13 vlog, tamsak na. 13. Ayun, 13. I'm gonna give you jacket. 13 vlog. Ayan, 13 ka nalalas, 13. Ginagalawan. 13. Ayan, hindi mo to main channel. 3 million Mega Love shout out. Mga lalab, dan na po ba kayo sa nakapin mga lalab kay Love Channel? Kathleen Egdel Valle. Ayan, please connect on the pin mga lalabs. Ayan, Rene Sak, Mega Love shout out. Tamsak dikit host. Nag-iikot na naman na lintian na. Labin ko. Jacket lalab, may jacket ka na lalab, Rene Sak. Walang tao, te. Walang tao. Ano yung Pampano fish? Wow, binabalak ko rin naman. Naginig mo na ako. Serious. Dahil mo pinapalo. Yan o, i-like mo siya na. Hindi ko sa lang. Ito, dos ka na. Nag-hoodil na o, ano. Ito, gagargatikat na o.
Mo yan nasa loob. Ano ba ito si Don? Mag-out na nga ako. Kakaasar. Nag-shower ako sa gabi. Bakit ka nag-shower ka pa? Pag-aral ka. Dapitan sa naman. Hindi, bayaran na lang. 30 naman. Sa madali na uliban nila. Nakinig mo na sa Maribos ako. Sa Maribos ka.